Hi guys, ito na yung pangatlong araw namin sa Boracay. So, pupunta kami dun sa Island Hopping. Pwede na yun. Ito na pangalan. Body shape. Kaya po, tunan lang kanila. Butang na si Bob. Kailangan din lang mabayad pa. Wait lang. Yan. Siyempre. Tawag ng binata. Palalagaw. Livia! Yan. Gawin na kami dun sa We're here! Island We're Hopping. gonna go to Island Hopping. And after this, we're gonna have a boat party. Look at that time of our no brunch. Magluto-luto ka dito sa dagat. Yan na yung magtabo ka. Guys, papasok na kami. Dito pala yung binili yung Juna Masunod na sila. Fruit shake, master! Ikaw ka na sa yung buko. Hi, love. Hi, love. Are you okay? Sige tayo kanina. Hapon din tayo. Di ba kahapon dito din tayo? Ganyan nasa mo na. Sila mo yung malaki yun. Bigyan naman. Bigyan naman. Saan? Against the light ba? Oo. Hindi naman. Ini. Olivia. Sige, friend ka mo. Pangit. Bandana tawin. Don't towel on the boat. Dana kasi bingi. Again. See you again. Don't towel on the boat. Again. Tambok sa luwa to. See you again. Bandana tawin. Don't towel on the boat. Olivia. Again. See you again. Don't towel on the boat. Picture ka na din mo lalo. Pero sinukuha ko sa mga Oh, sedawan so. Kuanay. Ang gatas. Guys, nandito na yung ano namin. Bangka. Init. Ayan. Galing naman ni ate. Kasi baka mahirap guys. Walang makita. Sige na kayo.
buta ka na, ha? Dong buta ka na, dong. Hindi, di ba? Alin? Hindi. Wako? Wako si Makaron. Ano si Bella? Bangka, bawal. Yan na, yung sakyan namin guys. Yun. Tanda yung tanong. Mauna ka muna, mauna ka, ma'am. Dito? Mauna ka ako. Dito siya. Yan. Yun, Cesar. Thank you. Babe, wait lang. Dito na yung sakyan namin. Sa wakas. Sa wakas. Yeah! Hey boy. Yay! Ay, yung ano dyan? Crash? Ah, sige po, dyan lang. Kuning. Ayan guys, hanggang gabi kami dito.
yung mga Olivia! Olivia! Hi! Ingat ka dyan, ha? Dito ka. Ako. Okay, 1, 2, 3. Mamaya pala, after natin dito, pwede kayo umakyat sa taas, magsa-sunset viewing kayo. Yun! Video ang kay J. Pero, Gusto mo na tumingin sa baba? mas maganda doon sa taas, Oo. Yun! Tapos siya. May artista. Artista, oh. Wala kang ano? Life jacket? Pwede ba? Huwag siya
Dab, dito, Dab. Wala na. Lang may ads pa. After cha-cha, you Angelina, on my street, señorita. I bet that we went Angelina, you my señorita. Oh, Angelina, on my street. Pagod na guys. Ito yung last day namin dito sa bukas maaga pa yung flight namin. Maaga pa yung flight namin bukas. So, ayan.
double check ng mga gamit. Cellphone mo nga. Hindi ka ligo. Bangan lang I don't want to be alone forever. Hindi. Pero maintindihan. Uwian na. Ito yung last day namin guys. Dahil lang diba? Sabi si Guno, wala ko na-enjoy. Amo na gani kinagalahi lahi kasi papat sa Ganun na dahil. wala ka na Ha? Gagawin pa badam bro Huli lang ha kay Yo, ano yun? You will nothing kind of... Kasi yung ping ping Ano naman? ay ikaw lang. You will nothing kind of bro. Boy. Tara. Welcome to my vlog. ching chong Saan nagyapon ba? Shout out sa mga taga Ustames. Ayun. Ano sing legal bro? Gana, mo dito lang man. Ano ka ba? Ano ka ba? Sige, sige. Unahan kita mo na ako. Kamarandas babaw. Iba akong sa dalom. Hindi naman makalsang ano? Hindi naman makalsang Dari lang. Umiyak siya, babe. Kunin mo. Kunin mo. Gawa. Sino yun? Ha? Pasok na, pasok. Kain na naman. Day 3. Yun oh, buhay na buhay oh. Tara na. Saan kayo? Oo. Ah, sige, sige. okay bye Dito ka lang. Ayan guys, kakain na kami dito. Uwi na. Ayun ko ako na eh. Wait lang. Kahit yung mga gamit ko natin dito dati. yeah uy sino sa akin na lang to ha hello Hi vlog. Dala ko.
Sulitan ng doktor. Oh, di ba? Ang Galing mo dito. Sunod mo yun. Okay ba? Nga kaya nga eh. Galing mo mag-ano. Imay. Ayan, cotton. Totoo siya marami pa sana pang laman. Hindi ko lang maano. Nga pala na. Oo, sayang yun to. Yan na, uwian na guys. Sana kitchen is for real. A baby something I can build. Oh, don't you want me like you want you, baby? Love me like I need you now. Here na. Sabi nga nila, she's wisely. Ako si wisely. Bye! Bye-bye. Wala ko nag-video. Ang bibi namin antok na eh. Antok ng bibi ko oh. Saan kayo? Dito na.